Kit namin. Malengke. Naiiwanan mo ko, sino magbabayad? Korean barbecue. Ayun, ang sarap. Ang sarap naman ito. Hindi mo isa rin damit. Nilaglista ka ng bibilin mo. Yung mga babayaran. Ang linis guys. So, sana ganito. Yung nanay ko. Sana ganito para pag sa hindi siya makonti lang yung pinapapasok. Ay, bukas yung Korean chicken. Kaso magko-Korean barbecue kami. Magko-Korean. That's it. Thank you. Magko-Korean barbecue kami. Bye. Magko-Korean barbecue kami guys. In the house. Sponsored by Mama. Yan. Ilalabas na ni Mama yung binili. Ang dami yun. Kakatawa. Video yun. Kain tayo. Jaron Jajan! Kimchi, lettuce, onion, radish. Jaron Jajan! Me, pork, and... Oh, Jaron Jajan! Ang Sally Jenny. Kain tayo, guys. Mommy's giving you attitude? Yeah. Oh my God, where did you learn that? Mama, buksan may pinto. At baka tayo masunog na lang. Nice. Nice. Nice job. Nice job, Denise. I'm looking at that. Good job. It's building in my chair. Nice. Good job, Denise. I like your smell, Mom. Wala ka ba ibang tong pa para suportahan mo dito? Amen. Good job, Denise. No, we're gonna eat first. Bata. Thank you, Ma. Sarap. Yeah, picture. Ikaw ang picture. Yeah, buksan mo yan nang tayo Itong beef, maglalagay ka. Ay? Hindi na ba lalagyan ng mantika ito? Hindi. Ito nga dapat magandang pampamanti. Masyadong malambot yung ano. Malambot. Shabu siya. Masyadong ano. Rock, paper, scissors, shoot. Kasi mantika mo. Hey, Papa. Rock, paper, scissors, what? 1, 2, 3, Hold that in. 4. Did they say wait? Yeah. Hindi naman makuha yung ano. Ano na, 1 minute siguro yun sa time okay. I'll be right back. I'm gonna get that. Say hi, Janine. Hi. I'll be right back. I'll picture me. Sarado ba ang Korean barbecue? Opo. Makain? Janine? Everyday maintenance. Bababaan yung milligram. Oh, sorry. Baka yung isang tub. Ito eh. Ito naman. Marinated dyan, Dad.
per pound. Konti lang binili namin. Ano yatang bacon yung isa. Lakihan naman. Kalakihan naman. Ano nere? Mas malaki mas sa plato ko.